Mga ka-DIY, welcome back to our YouTube channel. So for today, meron akong ipapakilala sa inyo na bagong solar charge controller. So ayan, ang ganda ng packaging niya from Bateria Power. O diba, Tagalog na Tagalog, Spanish. Chinese company to na nagmamanufacture ng mga solar components like PWM controller. Meron din silang mga power generator tsaka MPPT controller. So, ilalagay ko na lang yung link ng website nila sa baba, mga ka-DIY. So, makikita nyo din doon itong SCC na to na PWM. So, di ba? Buksan natin kung anong laman niya sa box. Ang ganda, no? Ang ganda ng packaging niya pala, mga ka-DIY. Sa gilid pala, ito yung makikita mo yung model niya. So, HC2410. PWM solar charge controller. Yung voltage niya is 12 volts or 24 volts. Pwede current 10 amps. So ayan, manufacturing date niya 2022 March. So bagong-bago to, mga ka-DIY. Some specs niya, ayan. Ang cute. O, di ba? Pag binuksan natin, lalabas yung manual. User manual niya, malinaw. Malinaw na malinaw. English. Oo, English. Andiyan naman, maganda. Maganda yung manual niya. So, ayan, kompleto. Kompleto sa recados. Ayan, ito yung sa atin. HC2410. Kasi meron ding 20 amp version, meron ding 30 amp na version. So, ito is 10 amp version, mga ka-DIY. So, charge current tsaka load current 10 amps. So, ayan, andyan lahat. So, tingnan natin, explain pa natin more in details. Sa loob ng packaging, bubungad sa atin ng ating napaka-cute na SCC. So, di ba, ang ganda? Tapos, may kasama rin siyang connector, mga ka-DIY. Yan. Para dito yan, kasi andito yung kanyang terminals. So, sakto naman, 6. Tabi muna natin, buksan natin. So, ayan. 'Di ba? Ang ganda niya, mga ka-DIY. Minimalist yung design niya. Isa lang yung button. Unlike yung ibang PWM, 3 yung pindutan nun, mga ka-DIY. Tapos ito, ang maganda, kita mo yung terminal, yung connection ng battery mo, ng solar panel mo, ng load mo, kita mo yung connection. Tapos, nakatago yung USB, o, 'di ba? Astig. Ang ganda ng design niya. Kung i-compare natin dun sa ito, yung normal na nabibili natin, ayan sa size. Ayan yung difference niya. Ayan, sa height, sa kapal. Ayan yung sa kapal niya. Ayan. So ano ba yung main difference na makikita natin sa kanilang dalawa? Yung push button niya, ito isa na lang. 'Di ba? Minimalist nga yung design niya. Tapos ito, yung maganda naman yung terminal niya. Ayan, maganda. Tapos kitang-kita, may cover. Ito naman, yung terminal niya, andito. Ayun, hindi nga lang natin makikita. Isusuksok mo lang, mga ka-DIY. So, ayan, ang ganda, di ba? Yan yung physical comparison. Parehas na bakal, heat plate yung nasa likod. So, ayan. So, ayan, ang ganda. So ngayon, i-set up natin to, paano ba to gamitin? Ay siya nga pala major difference din. Syempre ito, generic. Walang brand to, mga ka-DIY. So kahit sino lang nagre-resell nito. So siguro sa quality, pwede naman siya. Pwede na. Basta o-obserbahan nyo lang, tsaka titingnan nyo kapag gagamitin nyo first time. Ito naman, isang advantage niya, may brand siya. So may brand ka na titingnan. Tsaka mayroong, anong tawag doon? May responsible doon sa product kapag nagkaroon ng problema, di ba, mga ka-DIY? So, si Bateria Power, kasi sariling design nila to, may pangalan nila. So, paano ba to i-set up? Same lang naman sa ibang solar charge controller, mga ka-DIY. Siyempre, unang-una mo ikakabit yung battery. Tapos, nandito rin yan sa ating manual. So, kapag bibili ka nito, kahit basahin mo yung una kung paano siya ikabit. So, una mo ikakabit yung battery, anode and cathode, and then saka yung solar panel. Tapos, kung meron kang DC load, saka mo ikakabit yung DC load. Pero usually, sa load naman natin, dun natin sa battery mismo rekta kinakabit. So, try natin buhayin para mapakita ko lang sa inyo yung setting.
So, ito, meron nga pala ako ditong lithium iron phosphate battery. Isa nga palang maganda sa kanya, pwede siya sa all types of battery. Ayan, no? Nandito nakalagay mga ka-DIY battery type setting. So, B1 hanggang B7. Meron tayong all types ng lead acid, yung sealed lead acid, gel battery, flooded, tsaka flooded, tapos ternary lithium. Ito yung lithium ion yan, yung ternary lithium battery, tapos yung B07, lithium iron phosphate, o, diba? So, ayun, yan yung all types. Ito kasi, alam ko pwede to sa lithium iron phosphate, tsaka sa lithium, pwede rin sa lead acid. So, ganun din siya, pwede rin sa lahat ng klase ng battery, mapa lead acid or lithium iron phosphate or lithium ion. So tayo yung mga gumagawa ng solar generator dyan, syempre lithium iron phosphate yung ginagamit natin kagaya nito. So available sa shop, check nyo na lang, link sa video description. So ikakabit natin una yung battery. Hindi ko nagagamitin yung ito yung terminal locks kasi tetestingin lang naman natin sayang kasi. Sobrang dali lang niya ikabit, 'di ba? Sobrang easy. Ayan, lalabas na kaagad yung battery tsaka yung load, 'di ba? Wala naman tayong nakakabit na load. So para lumipat ng menu, ilong press mo lang. Ayan, yan yung voltage niya. Voltage, system voltage yan. Tapos battery type. Tapos yung load mo, kung ilang oras mo papaganahin, 24 hours. Yung current temperature niya. Tapos yung charging current. Kasi ayun solar panel. Tapos ito, load current kasi battery going to load. Ayan, makikita mo yan dyan. Ito yung boost charge. So, pag charging yan, ano ba yung isiset niya na boost voltage? Siyempre, lithium iron phosphate tayo, naka B07 tayo. So, 14.4 yung fully charged niya or 14.6. So, ayun yung nakaset sa kanya na boost voltage. So, long press lang. Ayan, tapos pindot-pindot. O, diba? Tapos, ayan ano ba yan? Yung pangatlo, nandito naman lahat yan sa manual mga ka-DIY. So, ayun ay over discharge recovery, yung 12.6. So, mga default setting lang to, hindi ko pa binago, yung battery type lang. Tapos, meron yung next menu is yung over discharge voltage. Saan ba yun? Tingnan natin. So, pwede mo tong baguhin, pwede mong iset, katulad nito, sa 11.11, so naka-over discharge tayo, ilong press mo lang, pwede mong baguhin yan. So, di ba? Pwede mong taasan kung gusto mo 12 volts lang, magdi-disconnect na yung load mo kasi over discharge na. So, pwede mong iset 'yon. So, ilagay lang natin sa default ulit na 11.11 kasi usually yung default naman okay naman na Pero kung gusto mong baguhin, pwede siya i-customize mga ka-DIY. So, ayan. Tapos long press lang, masisave na siya. O, yun. Tapos yung next menu, ayan, sa mga timer loads na to, timer load na yan, yung 5, 10, tapos short circuit protection, and ibig sabihin naka-on, pwede mo rin niyang i-off kung gusto mong i-off yung short circuit protection. Yun din kasi yung maganda sa kanya, meron siyang mga features katulad ng short circuit protection, open circuit protection, at saka ano pa bang mga protection? Built-in reverse connection protection, o di ba? High temperature protection, o di ba? Tapos ang maganda doon, di ba, nag-protect siya. After few seconds, mag-auto recover 'yon kapag halimbawa yung high temperature mo bumaba na. After few seconds, kapag lumamig na, automatic na siya mag-on. Yung iba kasing SCC, kailangan mo pang i-disconnect yung battery tapos saka mo i-connect ulit. So maganda yung feature niya na auto or self recovery type, 'di ba? Ang galing nun. Tapos meron pa siyang double MOS for anti backflow, 'di ba? Stig. So ayun, ang ganda niya. Para sa akin talaga minimalist, 'di ba? Ang cute, bagay na bagay. Ito nga pala sa solar panel input natin, hanggang 150 watts kapag 12 volt setting yung gagamitin mo. 150 watts lang mga ka-DIY ha, yung maximum. Kapag naka 24 volt ka naman, kasi pwede siyang 24 volt, so i-series mo yung dalawang 150 watts, 300 watts maximum pwede to mga ka-DIY. So safe sa kanya yon.
So, bakit ba ako gagamit ng PWM? Bakit hindi MPPT na lang? Mga ka-DIY, kapag yung setup natin is single panel lang o kaya 300 watts below, dito ka na sa PWM kasi yung presyo ng MPPT mahal. Eh, kung gusto mo naman makatipid sa efficiency, eh di yung 150 watts mo, gawin mong 200 watts na lang. Yung dagdag na gastos mo para sa MPPT, idagdag mo na lang sa gastos ng solar panel. Mas sulit yun, mga ka-DIY, promise. Same naman yung magiging function niya. Tapos, tumaas pa yung capacity ng solar panel mo, di ba? Pero kapag 300 and above na setup, mga ka-DIY, advisable na mag-MPPT ka na lang para, di ba, future proof upgrade pa. Kaya hindi rin ako gumagamit ng 30 amps na PWM eh. 10 amps lang pwede na kasi 300 watts below ko lang siya gagamitin yung mga PWM. Pag ma-higher setup, mag-MPPT ka na, mga ka-DIY, mag-invest ka na. So ito, hindi para sa lahat. Para sa mga small setup lang to, small backup power o kaya mga portable generator. Kasya kasi ito sa loob. Isasalpak mo lang, kasyang-kasya, walang problema. Tapos ano pa bang nakalimutan ko? Ayan, testingin natin. Gabi kasi ngayon, so itatry ko na lang siyang i-charge gamit yung power supply ko. Para mapakita ko lang sa inyo na nag-charge siya, mga ka-DIY. Kung interested pala kayong i-check to at bilhin, yung link niya nga pala is nasa video description. Syempre, compared dito sa generic, walang brand, ito nasa 300 lang to 400, minsan may 250 pa. Mura lang siya. Pero yung sa quality, dun na lang tayo magbabantay, mga ka-DIY. Ito mas mahal. Aabot to ng mga 800 to 900. I-check nyo na lang din sa website nila ni Bateria Power o kaya sa Shopee link sa baba kung interested kayo. So, bakit siya mas mahal? Kasi, ayun, tingin ko naman, halata naman bakit eh. Kasi ayan may pangalan. Ang maganda pa pala dito, mga ka-DIY, ito 5 years ago meron na nito. Ito recent lang to. So, updated tech yung nasa kanya, mga ka-DIY. Tapos, sure ka din sa mga protection na kiniklaim niya. Kasi may pangalang nananagot doon sa mga protection na yon. Kapag hindi gumana yung short circuit niya, reverse polarity, kawawa yung company na yan, mga ka-DIY. So, ako, I trust them kasi pag chinek nyo naman yung company profile nila, maganda. Tapos, okay din kausap yung support. So, ayan, kinabit ko na. Try natin ikabit yung ating solar input or temporary ating power supply. Pasukan natin ng 14 volts, mga ka-DIY. Ay, natanggal pala. Ikabit ko na yung power supply or yung ating solar panel. Kunwari, mga ka-DIY, pasukan natin ng 14 volts. Ayan. So, ayan, nagcha-charge tayo. So, ipakita ko sa inyo yung charging current na nakita nyo ba lumabas yung ating solar panel, ibig sabihin may input na tayo, mga ka-DIY. So tingnan natin yung charging current niya. So ayan, merong pumapasok na 3.2 amps sa ating controller, mga ka-DIY. So, ganyan lang naman siya kadali gamitin at i-set up. So, kung meron kang DC load, dito mo ikakabit. Kung gusto mong i-timer setting, nandito naman yung timer setting niya, mga ka-DIY. Halimbawa, tuwing gabi siya mabubuhay o kaya kung ilang minuto lang mabubuhay, andito naman yan sa manual. So, depende na lang yan sa application nyo. Kung ako kasi, hindi ko to gagamitin kasi kakabitan ko to ng inverter, which is ikakabit ko sa battery para sa laptop kasi doon ko siya ginagamit backup para sa laptop. Pero kung ikaw ang gagamitin mo is 12 volts, pwede naman dito mo ikabit rekta, mga ka-DIY. Tapos yung USB nga pala dito, 2 amps yan, dalawa. So okay, minimalist design, ang ganda. Ano pa bang hindi ko nabanggit? I-sample pala na palitan natin. Ayan, long press lang ulit. Pwede nyong palitan yung battery type. So, ayan.
Tapos long press ulit, masisave na siya mga ka-DIY. So, ganun lang kadali siya baguhin yung setting. So, lahat naman nandito. So, kung interested kayo mga ka-DIY, check nyo na lang. Tapos ngayon, nasa dulo ka na ng video na to. Good news, meron ulit tayong parapol. Wag na pong yung mga nakaraan nating parapol, yung mga hindi nanalo dahil sa like. Balik tayo sa random comment picker. Comment ka lang below mga ka-DIY ng inyong Facebook profile. Then, i-share mo tong video na to sa iyong Facebook profile in public. Mag-tag ka lang ulit ng 5 tao and then i-giveaway natin tong isang PWM controller na to para sa inyo mga ka-DIY. And then, sasamahan ko na rin ng battery na 18650 para sa inyo. So, kung meron kayong katanungan about sa SCC na to, comment lang kayo mga ka-DIY, try nating sagutin yan. Pero hindi ko sinusure kasi minsan busy rin tayo, hindi natin nasasagot lahat. Pero rest assured naman na nababasa namin yung ibang mga comments. So, in lang mga ka-DIY para sa video na to. Please don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. And thank you for watching. Good luck sa mananalo para sa ating SCC. So, salamat!